Magandang gabi po sa ating lahat. Ako po nandito para sa isang salita ng ating mahal na Panginoon. Bago po tayo mag-start po, tayo po muna'y manalangin. Kapagpalang Diyos, maraming pong salamat sa oras na ito. Kami po ay makikinig ng iyong mga salita. Una po sa lahat, patawad po sa aming mga nagawang kasalanan. Gawin niyo pa rin maayos at karapat-dapat, Panginoon. Sa oras na ito, linisin niyo po yung aming puso, makapasok ang iyong mga salita sa aming isip at puso. At sa oras na ito, magkaroon ito ng bisa sa aming buhay. Kung aming samad dalangin, in Jesus' name we pray. Amen. Pag-uusapan natin ang pribilehiyo natin bilang tao. Pero bago natin gawin po yun, pag-usapan po muna natin kung ano po na ang karapatan ng Diyos sa ating mga tao. Magbabasa po ako ng isang verse dito sa Bible sa Book of Romans po. Sa Book of Romans 2, 6-11. Sapagkat igagawad niya sa lahat ng tao ang naaayon sa kanilang mga ginawa. Bibigyan niya ng buhay na walang hanggan ang mga taong patuloy na gumagawa ng mabuti, naghahangad ng karangalan, kadakilaan at kawalang kamatayan. Ngunit patinding galit at poot ang sasapitin ng mga taong makasarili ayaw sumunod sa katotohanan, kundi sa kasamaan, paghihirap, kapigatian ang daranasin ng bawat gumagawa ng masama. Una ang mga Hudyo, gayon din naman ang mga Griego. Ngunit karangalan, kapurihan at kapayapaan naman ang tatamuhin ng mga bawat gumagawa ng mabuti. Una ang mga Hudyo at gayon din ang mga Griego. Sapagkat walang itinatangi ang Diyos. Madali pong salita, ang pagsunod sa ating mahal na Panginoon po ay nasa sa atin. Binigyan niya tayo ng pagkakataon na basahin ang kanyang mga salita, pakinggan ang kanyang mga salita, at higit sa lahat sundin ang kanyang mga salita. Binigyan niya tayo ng ganong kakayanan bilang tao at isang malaking pribilehiyo na magkaroon ng kaalaman pagdating sa kanyang salita. Nandiyan ang Biblia, nandiyan ang salita ng Diyos. Ang parangalan niya, bibigyan niya ng buhay na walang hanggan yung mga taong susunod sa kanya. Yun ang karapatan mo, malaman. Ang salita ng Diyos, magiging kaligtasan natin kung ito ay susundin natin. Kung hindi naman ito ay magsisilbing paalala sa atin, para sa magkaganon anuman ang kasapitan ng isang tao, maaalala niya ang kabutihan pa rin ng Diyos sa kanya. Number 1, ang pribilehiyo natin bilang tao, binigyan niya tayo ng oras o tinatawag na time. Sa salitang tao, unahin natin salitang T or time. Sa Genesis chapter 6 verse 3 po, sinabi ni Yahweh, hindi ko ipapahintulot na mabuhay ng mahabang panahon ng tao sapagkat siya'y makalaman. Hindi nalalagpas sa 120 taon ang kanyang buhay sa daigdig. Dito po makikita natin, lalo sa panahon po natin, noong panahon po nila 120 po ang buhay ng tao. Pero sa panahon po natin, pag nag-60 ka, senior citizen ka na, is malaking bagay na. Dahil sa dami ng kinakain ng tao, dahil sa daming mga stress sa buhay ng tao, dahil sa maraming mga bagay na pinagkakabala ng tao. Doon po nagkakaroon ng maraming sakit at iba't ibang klase ng karamdaman. Sabi ng ating mahal na Panginoon sa kanyang salita, na hindi makakadagdag sa ating buhay yung pagkakaroon ng mga stress. Kailangan natin ibigay sa Diyos yan sa pamamagitan sa pagkikinig ng kanyang salita. Ganoon din naman ng pagsunod sa ating mga magulang. Paghaba ng ating buhay, sa pagsunod po natin yan. Kung ano man yung mga sinasabi ng ating mahal na Panginoon, yun ay pabor po sa atin. Kaya na pagmamahal sa ating kaaway, sabi ng ating mahal na Panginoong Jesus na mahalin mo ang iyong kaaway. Pabor po sa atin yun. Sapagkat kapag ikaw ay nagagalit, kapag ikaw ay nagkakaroon ng sama ng loob, pagkainis, kung ano-anong bagay na negatibo sa iyong buhay, doon po ay sa pag-iiksi ng buhay ng isang tao po yun. Kaya nga habang may oras pa tayo magsisi, habang may oras pa tayo, maglingkod na tayo sa ating mahal na Panginoon. Sapagkat nandun ang reward na ibibigay. Ang Diyos ang nangako at hindi ako. Pag ang Diyos ang nagsabi, tutuparin niya sa oras ng kanyang kalooban. Sa tamang oras, sa tamang panahon. Kung ikaw ay susunod, sumunod ka. Kung ayaw mo sumunod, bahala ka. Basta ang gusto ng Diyos, tayo ay magkaroon ng kaugnayan sa Kanya.
tamang relasyon sa Diyos. Pangalawa po, tinatawag nating salitang tao pa rin is ability. Ano ba yung ability na binigay sa atin? Sa Book of Romans 12:21, huwag kayong magpadaig sa masama, kundi daigin ninyo ng mabuti ang masama. Yun ang binigay sa ating pag-iisip ng ating mahal na Panginoon. Na nalalaman natin kung ano yung mabuti at masama. Kaya kung maglilingkod ka kay Lord, iiwanan mo ang world na to. Papalitan mo to ng paglilingkod. Pananalangin, pagpupuri, pagpapasalamat sa Diyos, pag-attend sa kanyang mga gawain, pakikinig ng kanyang mga salita. Yung mga spiritual na bagay, gawin natin. Kasi yun ang makakaputi, dahil yun ang mabuti. Pero kung gusto mo magpakasama, sa mga bagay na masama, at alam na rin po natin, kasi binigyan nga tayo ng ability ni God, na tukuyin kung ano yung mabuti at masama. At ang gusto niya dito, daigin ng mabuti yung masama. Daigin mo at i-overcome mo yung tukso, gawa ng kaaway, o ano man yung mga negative thoughts, negative thinking na meron tayo sa ating isip. Palitan natin ito ng mga bagay na makalangit. Set our mind on things above. Ayun po yung pangalawa po. Na tayo hindi ginawang robot ng Diyos. Tayo ay binibigyan niya ng pagkakataon na mamili habang may oras pa. Kaya maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At ang pangatlo, pribilehiyo natin na pangatlo, binigyan niya tayo ng opportunity. Ng opportunity, sa Genesis 1:29-30 po, ibinibigay ko rin sa inyo ang lahat ng uri ng halaman na nakakapagbinhi ng bungang kahoy bilang pagkain ninyo. Ang lahat ng halamang luntiang ibinigay ko naman sa lahat ng hayop sa ibabaw ng lupa at sa lahat ng ibon, at ito nga ang nangyari. Sa madaling salita po, kinumpleto na ng Diyos ang tao. Nandun ang pagkain, nandun dadamitin. Lahat ng bagay kinumpleto niya sa tao, maging kasama ng tao. Yan ang ibon, nandiyan ang hayop. May mga resources na tayo bilang tao. Kaya lang dahil sa kasalanan ng tao, naaabuso ang mga bagay-bagay. Kaya minsan, nawawala ang lahat ng bagay na ipinagkaloob ng Diyos sa atin. Kaya po pinapakita lang po dito kung gaano i-bless ng Diyos ang tao. Kaya bilang isang tao po, ikaw ba ay mananampalataya sa oras na ito o hindi pa? Kailangan sa oras na ito po ay maliwanagan po tayo. Na ang tunay na purpose natin sa mundong ito, hindi lang po magpayaman. Hindi lang po magkaroon ng magandang pamilya, magkaroon ng magandang achievement sa buhay po. Kung hindi po magkaroon ng tamang relasyon sa Diyos. At malaman natin kung ano yung kalooban ng Diyos sa buhay po natin. Bago pa dumating ang huli, habang malakas ka pa, habang may panahon ka pa, na maglingkod, mag-seek, maghanap, kumabaho o kusa ng Diyos. Igawin po natin sa abot ng ating makakaya. Simple lang naman po ang hiningi sa atin ng Diyos. Maglaan ka ng panahon sapagkat mapalad raw yung mga taong gumagawa ng mga ganito. Bumabasa ng kanyang salita, nakikinig ng kanyang salita, at higit sa lahat yung pangatlo, yung sumusunod sa kanyang mga salita. Kaya po nasa atin pong pagpili, hindi po sa ganda ng pinag-aralan, hindi po sa laki ng na-achieve sa buhay, ang dami ng pera, magpapasaya sa atin at kukumpleto sa atin, kung hindi ang ating mahal na Panginoon Jesus pa rin ang kakumpletuhan ng ating buhay. Kahit na gaano ka kayaman o kahit gaano ka kahirap, ay importante matutong makontento sapagkat yun ang binigay sa ating buhay ng ating mahal na Panginoon. At hindi natin siya pwedeng questionin sa ganung bagay. At bilang pagtatapos po, ito po yung huli po sasabihin ko po, ang conclusion po natin dito po sa Book of Mangangaral 12:13 po hanggang 14. Sa kabila ng lahat ng ito, isa lamang ang aking masasabi. Matakot ka sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Lahat ng gawin natin, hayag man o lihim, mabuti man o masama, ay pagsusulit natin sa Diyos. Yun ang pinaka-conclusion po
Simple lang po ang gusto ng Diyos. Magkaroon ka ng takot sa Kanya, sundin mo ang Kanyang utos. At ano man yung mga nagagawa natin yung pagkukulang, hingin natin ang tawad sa Diyos. Paglingkod tayo habang may panahon pa. Kaya ulitin ko po ulit, bilang tao meron tayong time. May oras pa tayo. May oras pa tayo magsisip, malikot sa ating mga kasalanan at mga kailangan. Meron pa tayong ability. Susunod ka kay Lord, sunod ka. Amen? Habang may oras pa. At higit sa lahat yung opportunity na binigay sa atin ni Lord. Na lahat ng resources dito sa mundo ay kaya natin pakinabangan. Pero gamitin natin sa mabuting paraan, mga kapatid. Higit sa lahat, bilang pagtatapos po, magkaroon tayo ng takot sa Diyos at sumunod tayo sa lahat ng Kanyang mga utos. Maraming pong salamat sa oras na ito po. God bless us all. Sa Kanya po ang lahat ng kapurihan. Magandang gabi po sa inyong lahat, sa lahat po ng aming mga viewers at taga-subaybay po ng ating programa dito po sa JCLGAA. Maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa ating programa na napapanood po natin tuwing Friday and Sunday po sa ganap na ikapito at ikawalo ng gabi. Naway patuloy po tayo sa suporta sa gawain ng Panginoon at patuloy po natin ipag-pray na ang pagpapala po ng Diyos ay patuloy na lalaganap po, lalo na po ang pagpalaganap sa mabuting balita ng kaligtasan. At sa gabing ito, mga kapatid, nais lamang po namin kayong anyayahan na kayo po ay tumanggap sa ating Panginoon. Sapagkat sa huling panahon po, marami po ang tatawag sa Panginoon at sasabihin ng Lord na hindi ko kayo kilala. Bakit? Sapagkat wala po kayong relasyon ng tama sa Panginoon. Kung nais niyo po na kayo po'y kilalanin ng Panginoon, tanggapin niyo po siya ng maluwag sa inyong kalooban bilang Panginoon at tagapagligtas. At sa gabi ito, tayo po ay mananalangin ng pagtanggap at nawa ibukas po natin ang ating mga puso't kaisipan na tanggapin po ang ating Panginoon bilang Savior and Lord. Kaya tayo po ay mananalangin at sumunod po kayo sa maikling panalangin ng pagtanggap sa Panginoon. Bigyan po natin ang ating mga mata, taas po natin ang ating dalawang kamay at sumunod po kayo sa panalangin ng pagtanggap. Ama banal na makapangyarihan sa lahat, aming Diyos na buhay, maraming salamat po sa oras na ito. Tinatanggap kita sa aking buhay. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking pagkakasala na nagawa laban sa iyong harapan. Patawarin mo po ako, linisin mo po ako, at gawin mo po akong karapat-dapat na maging anak mo. At sa oras na ito, tinatanggap kita bilang Panginoon at sariling tagapagligtas ng aking buhay. Tinatanggap kita bilang kaisa-isang Diyos. Pagharian mo po ako mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. Tulutan mo po na ako po ay makasunod sa iyong layunin at plano sa aking buhay. Salamat po sa kapatawaran at kaligtasan na aking natamo. Ito po ang aking samot na langin sa iyong dakilang pangalan, sa pangalan mo po, Panginoong Hesus. Amen. Ang tinanggap po natin ay ang ating Panginoong Hesus at nawa hindi po doon nagtatapos ang ating pagtanggap. Kailangan makilala po natin ang totoong Diyos, ang totoong nag-iisa at makapangyarihang Ama na sinasabi po sa Biblia na siya po ay inamatay, inilibing at nabuhay na magmuli. Yun po yung mabuting balita na ating pong tinanggap sa Panginoon. Ulitin ko po na siya po ay namatay, inilibing at nabuhay na magmuli. Tayo po bilang mga tao, kailangan maranasan po natin itong mabuting balita ng ating Panginoon. Kaya nga po mabuting balita, ito po ay may dulot na kapakinabangan, hindi lamang po sa buhay na ito, kundi sa buhay na darating. Sa pagkamatay po ng ating Panginoon, yung ginawa po nating pagsisisi, yung pagtanggap po natin sa ating Lord bilang Savior and Lord, yun po ay nagsisimbolo po ng kamatayan ng ating Panginoong Hesus. Yan po ay matatagpuan po sa 1 Corinthians 15:1-4 na sinasabi doon na siya po ay namatay, inilibing at nabuhay na magmuli.
Tayo naman po ay gaganap sa mga bagay na ito bilang pagtanggap at pagkilala po sa mabuting balita ng ating Panginoon. Ano po yung ating gagawin? Na tayo po ay magsisisi, kailangan tayo po mabautismo sa pangalan ng ating Panginoong Hesus sa ikapagpapatawad sa ating mga kasalanan at tayo po ay tatanggap ng Holy Spirit. Kung tayo po ay may tamang relasyon sa Panginoon na napatawad po ang ating kasalanan, nagsisi po tayo sa ating mga kasalanan at tayo po ay papatawarin ng Panginoon at bibigyan ng kaloob ng Holy Spirit. Napakaganda po itong plano ng kaligtasan ng Panginoon. Kaya nga po sinabi sa Mark 16:16, ang sino man sumampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Inulit din po yan sa mga Gawa 2:38 na sinasabi po doon na tayo magsisi, tayo po ay pabautismo sa pangalan ng ating Panginoong Hesus at tatanggapin po natin ang kaloob ng Holy Spirit. Nawa maniwala po kayo dyan at sundin po natin ang nais ng Panginoon sa ating buhay upang tayo po ay maligtas, upang tayo po ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagkat kung wala po tayong relasyon sa Panginoon, hindi po tayo paghaharian ng Diyos. Hindi po tayo makakapasok sa kaharian ng Panginoon. Kaya napakahalaga po na tayo po ay maniwala sa gospel ng ating Panginoon, sa mabuting balita, upang tayo po ay makatamo ng totoong kaligtasan sa ating mga kaluluwa. Maraming po salamat at nawa patuloy po natin bigyan ng puwang sa ating mga puso, sa ating mga kaluluwa, na tayo po ay magkaroon ng panahon sa pakikinig at pakikinig ng salita ng Panginoon upang ang ating pong pananalig sa Diyos ay patuloy na lumago, lumawak at tumibay, lalo na po sa panahon natin ngayon na napakarami pong kaguluhan, napakarami pong kabalisahan sa mundong ito. Kung wala po kayo matatag na pananampalataya sa Diyos, paano po natin matatagalan ang hirap na ito? Pero kung nandiyan po ang Panginoon sa buhay ninyo, tinanggap niyo siya bilang Savior and Lord, makakaasa po tayo na hindi niya po tayo pababayaan. Bagkus tayo po itutulungan ng Panginoon na mabuhay ng may tunay na kapayapaan na bigay sa atin ng Panginoon. Kaya huwag po kayo magsawa na tayo po mag-ipon ng kayamanan sa langit, sapagkat ito pong kayamanan na ito po ay hindi nabubulok, hindi ito mananakaw, at higit sa lahat, ito po ay kayamanan na bigay ng Panginoon. At saan po natin yan makukuha? Sa pamamagitan po ng pagtsatsaga, pakikinig, pag-a-apply ng salita ng Panginoon. Kaya maraming po salamat. At huwag po natin kakalimutan, lagi na subaybayan po ang ating programa dito po sa JCLGAA tuwing Friday po, Sunday, 7 to 8 p.m. po dito po sa ating YouTube channel. Maraming pong salamat at pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. God bless you.